Yan na nga guys, sisimulan na nga natin kung paano mag-edit ng Brelyante sa Kinemaster. Yan, pindutin nyo pa yung 16% para pang YouTube. At yan, kailangan din nyo po mag-download ng mga Brelyante sa yung YouTube ng green screen Brelyante, gano'n. Download nyo po ito sa, yung mga, i-download nyo po ito sa Chrome. Ginawa ko rin po ito dahil nirequest na naman po ito sa akin sa TikTok. Sabi, kuya, pwede po daw bang pa-edit ng Brelyante. Iyan, ginawan ko siya. Gusto niya naman eh. Oh my God! Tapos nag-comment siya ulit, kuya, paano niyo po nagawa? Pwede po bang gawa kayo ng video? O sige, gagawin ko ito para sa'yo. Tapos yan, ito ginawa ko rin. Share ko lang din ito sa YouTube. Yan lang. Yan, start nyo lang. Ignirin ko muna guys para mas mabilis. Tapos punta tayo sa chroma key. Adjust lang po natin sa 32. Yan. Wait lang. I-adjust lang natin dito sa simula. Siyempre po kasi pagbukas ng kamay ko. Yan, palitin nyo muna po. Tapos, tapos nyo konti sa taas. Tapos, pindutin nyo po itong parang itong susi na to para gumalaw. Sumunod po sa yung pinagalaw. Tapos, i-adjust nyo lang. Cool, automatic na po siya maglala. Yan. Adjust. Makikita niyo mag-plus minus kapag ina-adjust ko. Nagma-minus siya. Pag minus niya po, nakatanggal po yun. Yan, then malapit na siya. Pinalit ko na. Yan, papalitin ko lang natin siya. Yan, sige. Wait lang, masyado po nakalaki yan. Okay na yan. Yung hindi ko masyado makita. Okay na. Kasi yan, pause nyo na yan. Nesting ko lang dito guys. Dali, ang dami ko palang ginawa. Ito lang pala yung akin. Isa okay na pala. Dahil masyadong mahaba. Nasa karta dahil natin mag-edit. Okay, sumanap din po ako ng effects ng sound anihan. Para igagawin para mabilis.
Yan, dahil masyado mali pa ang nilakihan ko pa guys. Adjust ko lang po ng adjust. Yan, try natin. Yan, masyado nauna pa rin ako. Nakikita pa rin yung ulo ko. Hindi ko siya ma-adjust. Yan. Yan. I-adjust ko guys kasi masyado nakalata pa rin yung green background. Yan naman na sobra naman. Kaya adjust natin ulit. Sakto makita yung punta. Yan, in-adjust ko pa guys. Ganon din po pala. Yeah, huwag po mag-alala na sumusunod sa kamay natin kasi nilagyan natin ng susi at pinlock natin. Yan, pinantay ko na lang ulit. Yan, na-adjust ko na konti. Yan na. Okay na po yan. Ito-download na po natin. Yung guys, kung nagustuhan niyo po, thank you for watching. Sana po mag-subscribe po kayo and pakishare na rin po ito sa inyong kaibigan. Salamat po sa panonod. Sorry, it's DJ. Kaya dito yung click na rin po. Daming beses No! God, please, no! No! Hi! No! Kung paano mag-edit ng Brelyante sa TikTok. Pero hindi, bang gagawin ko na natin. Hi guys! Another one. Subscribe po kaya dito and pakipindot na rin po ang notification bell button para lagi din po kayong updated sa mga in-upload kong video. Ngayon guys, ang ituturo ko sa inyo kung paano mag-edit ng Brelyante. Gagamit ko tayo ng